thank you very much, Martin. Thank you for walking us through the red carpet arrivals and taking us through all those interviews with our very distinguished guests who are joining us this morning. And to everyone joining us here today, a pleasant morning to you all. Emil, isang magandang umaga sa iyo. At isang magandang umaga rin sa lahat ng nanonood sa atin live sa Facebook at YouTube pages ng GMA Integrated News. Good morning, Pia. Good morning, Emil. Dahil mahalaga, makasaysayan at makabuluhan ang umagang ito. Dahil ngayong National Press Freedom Day, Magkakaisa ng GMA ang mga pinakarespetadong media organization, hindi lang sa telebisyon, kundi maging sa radyo, dyaryo at online. Kaisa rin natin ang ilan sa pinakamalaking universidad at kolehiyo mula sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na ang COMELEC na siyang timon ng ating eleksyon. At napakahalaga ng tema ng ating pagtitipon at pagkakaisa. Tama ka dyan, Emil, dahil ang ating tema, Panata, para sa katotohanan. Panata, kontra fake news. Kaya naman lubos ang pasasalamat at karangalan ng GMA sa pagtugon ng ating mga kalyado sa hamon at pagyakap sa responsibilidad na itaguyod at ipaglaban ang katotohanan. Magandang umaga pong muli. Ako po si Emil Sumangil. Ako po si Pia Arcangel. Sama-sama po tayo sa ating Panata kontra fake news. Magkaisa tayong labanan ang fake. And ladies and gentlemen, before we proceed, please all rise for the singing of the national anthem. Ang pambansang awit ng Pilipinas. Tayong mag-ibig, eras ng silanganan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng mag-ibig, sa manluluping, di ka pasisingil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit mong pagkaw, ay hinagang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iingin, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidinig. Lumalang araw ng warhabing pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya na pagkay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Manatili po tayong nakatayo para sa panalangin na pangungunahan ng isa po sa ating mga katuwang sa Panata kontra fake news, si Catholic Media Network President and CEO, Reverendo Padre Francis B. Lucas. Almighty and ever-caring, loving God, bless this historical alliance of 60 media organizations, media institutions, and schools who will stand as a solid partnership in standing for the truth and against fake news, disinformation, twisting, manipulating, distorting the truth, fake news. Inspire us all to give topmost respect to human dignity, to communion of peoples, to peace and human growth. Make us instruments of good news and to trample on fake news creating havoc and destruction to human lives. Help us to remain strong in this effort as initiated and hosted by GMA 7 Network. Lord, we thank you for this opportunity to serve and heed your call to uplift the human person in all of us in promoting the truth. That's why we have here today, Panata kontra fake news. You may now take your seats. Sa nakalipas na mga taon, lumaki, lumawak at lumakas ang problema ng nagpapanggap na balita at mapanlinlang na informasyon. Bantayan sa ating demokrasya lalo't papalapit na ang eleksyon kung kailan pipili po tayo ng bagong mga pinuno ng bansa. At para po kalabanin yan, kailangan natin ng tulong ng bawat isa. At paano nga ba nabuo ang ating Panata kontra fake news? Panoorin po natin ito.
araw, milyong-milyong post, larawan, video, komento at iba pang content ang lumalabas sa iba't ibang online platform, partikular sa social media. Patunay ng malusog at malayang pamamahayag sa internet. Pero sa dami ng makikita at mababasa online, sigurado ka bang lahat ng ito totoo? Ang mga health tip na nabasa o narinig mo, tama kaya? At ang nabasa mong artikulo tungkol sa isang personalidad, tunay kaya? Ang video na nakatrigger sa inis mo, talagang nangyari ba? Sa paglaki ng impluwensya ng internet at social media, lumabas, lumakas at lumawak din ang panibagong banta. Ang nagpapanggap na balita at mapanlinlang na impormasyon. Paniwala na nga ng 9 out of 10 adults, problema ang fake news sa Pilipinas sa ginawang survey ng Pulse Asia. Sa hiwalay na survey ng SWS, 67% ang nagsabing seryosong problema ang fake news sa internet. Ang kaso, higit kalahati sa mga sinurvey, sinabing lubhang mahirap o di kaya'y may kahirapang matukoy ang fake news sa telebisyon, radyo o sa social media. At sa bilis at lawak ng naabot ng teknolohiya, lalong umigting ang banta na mabiktima ng maling impormasyon. Dito nabuo ang adhikain ng GMA na paigtingin ang ating misyon. Because of the increasing and wide proliferation of fake news, including the so-called deepfakes in all media platforms. We thought of organizing a group composed of those who can directly and indirectly help to fight fake news. And we believe that it is now timely to do this with the coming midterm elections in May 2025. And I do not need to belabor the very serious damage of fake news in our communities in particular and to our countries in general. Bilang nangungunang television network ngayon na may hindi matatawarang lawak, impluensya at kakayahan, niyayakap ng Kapuso Network ang hamon, responsibilidad at panata na patuloy na maging instrumento ng katotohanan. Inanyayahan din namin ang ilan sa mga responsable, respetado at impluensyal na kasamaan sa media at akademya na magkaisa sa adhikain para sa katotohanan. Nasa gitnaan yan, ang ating mga kababayan pa rin, dapat patuloy nating paalalahanan na hanggat maaari, tingnan ang kredibilidad ng pinanggagalingan ng balita. Bukod doon, kung may pagkakataon, i-confirm kung itong mga balita ay totoo nga. Sa panig naman natin, we remain vigilant that the news that we put out is imbued with integrity and na tayo mismo chine-check natin at kino-confirm ang mga sources at ang kalidad din ng ating nilalabas na balita. Sa ating krusada kontra fake, kailangan namin ang tulong ng bawat isa sa inyo, mga kapuso. Kaya ang aming anyaya, magkaisa tayong labanan ang fake. Emil, hindi na talaga maikakaila na laganap na talaga ang fake news sa ating lipunan. Kaya napapanahon lamang na nagsama-sama tayong lahat dito sa iisang bubong. And I must say the atmosphere is charged perhaps because everybody is so passionate dito sa ating Panata kontra fake news, Emil. Aba, syempre, yung excitement, feel rin natin mula sa mga panahon natin dito sa aking kanan. Aba, sila yung naglaan ng oras para mapabilang, makadaupang palad natin sa event na ito bilang bahagi ng GMA Network
sa paghahanda sa nalalapit na midterm elections. At banggitin rin natin, Emil, na marami tayong kasama ngayon via Zoom. Yung mga kasamahan natin, partners natin mula sa ibang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao, kasama rin natin ngayong umaga. At syempre, we'd like to invite everybody to please use the hashtag Panata Kontra Fake News. And of course, we'd like to mention that we are also joined by some GMA Network executives, department heads, and Kapuso anchors and personalities this morning. To formally open this event, we invite to the stage GMA Network Chairman, Attorney Felipe Algozon, for his opening remarks. Dapat doon ako nakaharap. Pero ganito ang setup. Wala tayong magagawa dyan. Well, to begin with, it's really a great honor for me to address this very distinguished gathering. Men and women of the press, leaders of legacy and new media, vanguards of the academe, defenders of the democratic process, at mga kapuso at kapwa Pilipino, magandang umaga sa inyong lahat. I extend my deepest gratitude to all of you as we sign this grand covenant on National Press Freedom Day. The 1987 Constitution, as you know, in Article 2, Section 24, expressly recognizes the vital role of information in nation building. But what was left unsaid is that such information must be true and not fake. It must hold the whole truth, not just a part, and be unbiased and balanced. This information is as old as communication, evolving from these inscriptions on stone, the printed page, to the digital tweet. Although the phrase fake news, quote unquote, became frequently used in political and media discourse, it was only in 2016 that it has been pervasive through the ages. From the banks of the Nile River to the Roman Empire, it was manifested in fabricated victories, magnified minor revolts, distorted reputation to influence judicial decisions, and swayed public sentiment to redefine political alliances. In those times, it was the stalwarts, philosophers, educators, and theologians who stood against falsehood. The parallels between ancient and modern times are striking. Not a day goes by without false information spreading like wildfire in an ecosystem where checks and balances are outpaced by distortion, deception, and speed. It is once again the stalwarts like you, those who are behind me, who stand against this information.
Panata Kontra Fake News is a continuation of a long-standing crusade to safeguard the integrity of discourse. For a problem so wide and deep, it needs a massive undertaking to fight it. Thus, this crusade moves in 3 waves. The first wave, Magkaisa Tayong Labanan, ang fake, was initiated by GMA journalists and perhaps by other journalists as well. The second wave, Pipirma Ako, is invigorated by our valued partners present today. And the third wave, Kaisa Ako, will be fired by Filipinos who would like to take part in the movement. Every day, there will be big and small moments of truth in front of us. I have always subscribed to the belief that all these moments are important. As truth tellers, we must be morally upright at home, in school, and at work. Always carrying out everything with a sense of responsibility. At home, we lay the foundation of character. In school, we impart crucial skills of inquiry and integrity. At work, our actions, our actions, decisions, and advocacy are indispensable in this battle against all forms of disinformation. Fake news is both dangerous and harmful, but the truth is glorious and useful. It fosters an informed populace, essential for a functioning democracy and a stronger society. With it, we lay the groundwork for transformative projects that enhance the lives of every Filipino. Truth is the very mechanism by which we build a better nation. It is not always the most viral, but it remains the best story to tell. Lagit-lagi, sama-sama tayong magpahayag ng katotohanan na walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan sa pamamagitan ng serbisyong totoo lamang. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat po, GMA Network Chairman, Attorney Felipe L. Gozon. Thank you, sir. At gaya nga ng sinabi ni Attorney Gozon, Emil, disinformation is as old as communication, and that's why we have this crusade to safeguard against that very disinformation. Kaya nagsama-sama po tayong lahat ngayong umaga. At dumating na nga ang oras na ating hinihintay, ang paglagda po ng GMA Network at ng ating partners sa ating panata para labanan ang fake news. Isa-isa po naming tatawagin ang inyong mga pangalan, saka po kayo pipirma. Para po sa GMA Network Incorporated, pangungunahan niya ni na GMA Network Chairman, Attorney Felipe L. Gozon. GMA Network President and Chief Executive Officer,
Gilberto R. Duavit Jr., at Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalo. Kasama rin po natin ang ilan pang opisyal ng GMA Network. Oliver Victor B. Amoroso, Senior Vice President and Head, GMA Integrated News, Regional TV, and Synergy. Ianessa S. Valdelon, First Vice President, Public Affairs. Glenn F. Aliona, First Vice President, Radio Operations Group. Kasama rin natin sina Reggie C. Bautista, Senior Vice President, Corporate Strategic Planning and Business Development, Concurrent Chief Risk Officer and Head, Program Support. Angela Carmela J. Cruz, Vice President, Corporate Affairs and Communications. Dennis Augusto L. Carian, President and Chief Operating Officer, GMA New Media Incorporated. Kasama rin po natin ngayong araw si Commission on Elections Chairman, Attorney George Erwin Garcia. Katuwang natin sa Panata Kontra Fake ang ilang television networks. Para sa All TV, ang kanilang president na si Maribeth C. Tolentino. Representing Zoe Broadcasting Network Incorporated, Nestor Laideros ang kanilang Programming Sales and Marketing Head. Kakalabanin din ng ating mga kasamahan sa radyo ang fake news. Catholic Media Network, represented by their President and CEO, Reverend Father Francis B. Lucas. Ang Far East Broadcasting Company, represented by DZAS Station Manager Josephine C. Alabastro. Narito ang MBC Media Group, represented by their President, Roberto S. Nicdao Jr. Ang Quest Broadcasting Incorporated, kinakatawan ni Magic 89.9 DJ Tina Ryan. Kasama rin po natin sa Panata ang print media, news websites at news organizations sa bansa. Para sa Philippine Press Institute o PPI, ang kanilang Executive Director na si Ariel C. Cebalino. Narito para sa Philippine Daily Inquirer, si Attorney Rudyard Arbolado, ang kanilang President and CEO. Para sa Manila Bulletin Publishing Corporation, ang kanilang publisher na si Herminio Sunny B. Coloma Jr.
Para sa Manila Times, ang kanilang chairman and CEO na si Dante Clink ang II. Mga kapuso, kasama rin po natin sina Rolando G. Estabilio, publisher ng Manila Standard Publishing Incorporated. Willie Fernandez, President ng Daily Tribune. Kasama rin natin si Anthony C. Cabangon, ang publisher ng Philippine Business Daily Mirror Publishing Incorporated. Emil, makikita natin at this point na napakarami nating mga kasamang kapita-pitagang panauhin para maging kaakibat natin sa ating Panata Kontra Fake News. Hindi lang dyan sa kaliwa mo, Pi, ha? Pati dito sa kanan. Aba, gaya na aking binabanggit sa loob at labas ng GMA Network, sila ay naglaan ng oras para makadaupang palad natin sa tanghaling ito ng Biyernes. At nakita nga natin sa puntong ito, Emil. O, balik na ako, ha? Kasama rin natin si Ginoong Antonio Macasayat, ang CEO ng Malaya Business Insight. Para naman po sa Sunstar Publishing Incorporated, makakasama natin via Zoom ang kanilang president na si Gahom Vincent L. Garcia. Para sa Rappler Inc., ang kanilang co-founder and executive editor na si Glenda M. Gloria. Para sa Press1.ph, kasama natin si Niceforo Vince Balbedina III, ang kanilang multimedia editor. Kasama rin natin si Joanne Q. Maglipon, ang editor-in-chief ng Philippine Entertainment Portal. Makakasama rin po natin ang ilan sa pinakarespetadong media groups sa Pilipinas at sa mundo. Para sa Manila Overseas Press Club, ang kanilang chairman na si Antonio S. Lopez. Para po naman sa Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP, narito ang kanilang board member na si Regine Cabato. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP, represented by their president, Noel C. Galvez. Para sa National Union of Journalists of the Philippines o NUJP, narito ang kanilang chairman na si Jonathan De Santos. At para po sa Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ, ang kanilang training director na si Rowena Paraan. Para sa Fox First PH, ang kanilang coalition representative na si Pia Ranyada.
Katuwang din natin ang Center for Media Freedom and Responsibility o CMFR. Kaisa rin po natin mga kapuso sa Panata ang mga ginagalang na universidad at kolehiyo sa kamay nila. Para sa Polytechnic University of the Philippines, si University President Dr. Manuel M. Muhi. Representing De La Salle University, ang kanilang provo na si Dr. Robert Roleda. Katuwang din po natin ang University of the Philippines, Diliman at ang University of Santo Tomas. Narito naman po ang Adamson University, represented by their president, Father Daniel Franklin E. Pilario, CM. Para sa Arellano University, kasama natin si Attorney Frederick G. Dedase, PhD, ang kanilang Vice President for Human Resources and Director for Legal Affairs. Colegio de San Juan de Letran, represented by Coraline Regencia Navalta, ang advisor ng Letran Student Council. Para sa De La Salle College of St. Benilde, kasama natin ang kanilang Vice Chancellor for Academics, si Angelo Lacson. Para sa Emilio Aguinaldo College, narito si Amina B. Oliva, RRT, MA Ed, kanilang Dean of Student Affairs. Para sa Jose Rizal University, joining us is Augusto K. Fabella, Member, Board of Trustees. Para po sa University of the East, narito si Edilberto B. Sulat Jr., ang kanilang Director for Marketing and University Relations. At para po sa National University, si Adolfo J. Aran Jr., Senior Director for Corporate Marketing and Communications. Para sa Lyceum of the Philippines University, narito po ang kanilang Dean of Student Affairs na si Gladys O. Ramos. Para po sa Mapua University, ang kanilang President and CEO na si Dr. Dodgy Maestrocampo. Para sa San Sebastian College Recolectos, ang kanilang President na si Father Rafael B. Pexon, OAR. At para sa University of Perpetual Health System Dalta, ang kanilang School Director na si Arnaldo S. de Guzman. Kaagapay din po natin sa laban kontra fake ang mga respetadong universidad at kolehiyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama po natin ang ilan sa kanila via Zoom. Mula po sa University of the Philippines, Los Baños, narito ang kanilang Director of Public Relations na si Mark Lester del Mundo Chico. Para sa Mariano Marcos State University, kasama po natin si Maria Catherina Isabel A. Antonio, ang OIC Chief ng kanilang Information Services Section. Mula sa De La Salle pa, kasama po natin via Zoom ang kanilang Vice Chancellor for Academics na si Dr. Tessie Palma.
Mula sa Ateneo de Naga University, Officer in Charge na si Brother Raymond E. Beliesa, SJ. Mula sa Universidad de Dagupan, kanilang Chief Operating Officer si John Alfred Arsadon Quinto. Para sa Silliman University, narito si Glynis Jean Casino, ang Officer in Charge, Strategic Partnerships. Mula po naman sa University of St. Lasal, si University President Brother Joaquin Severino S. Martinez. Para sa University of San Carlos, kasama natin via Zoom si Father Yesuraj Antonia Pen, SVD, ang kanilang Vice President for Academic Affairs. Para sa University of San Agustin, si AB Communication Academic Supervisor Dr. Roda G. Campillan. Sa University of the Philippines, Visayas, kinakatawan po ito ni Chancellor Dr. Clement C. Camposano. Ang Central Mindanao University, represented by State University President Rolito G. Ebalie, PhD. Kasama rin natin ang University of the Philippines, Mindanao, represented by Chancellor Lair Ani E. Murao, PhD. Ang Holy Cross of Davao College, represented by Dr. Teresa P. Fabiania, Vice President for Academic Affairs. And also joining us via Zoom is Notre Dame of the Jangas University President, Brother Manuel V. De Leon, FMS. Kasama rin natin Dr. Ambrosio B. Cultura II, President ng University of Science and Technology of Southern Philippines. At ang Western Mindanao State University, represented by their President, Dr. Maria Carla Ochotorena. Kagapay pin natin sa ating krusada Kontra Fake ang online platform na YouTube sa ilalim ng Google. At sa punto pong ito mga kapuso, inaanyayahan po natin ang ating GMA Network Executives at ang ating partners para sa panunumpa sa ating panata. We'd like to request everyone to please rise and raise your right hand and repeat after me. Ang pagkalat ng fake news ay malaking banta sa demokrasya at mabuting pamamahala. Ang pagkalat ng fake news ay malaking banta sa demokrasya at mabuting pamamahala. Naniniwala kami na ang responsableng pagbabalita ang pinakamalakas na sandata laban sa fake news. Naniniwala kami na ang responsableng pagbabalita ang pinakamalakas na sandata laban sa fake news. Naninindigan kami na walang lugar sa ating lipunan ang maling impormasyon na nagpapanggap na totoong balita. Naninindigan kami na walang lugar sa ating lipunan ang maling informasyon na nagpapanggap na totoong balita. Naniniwala kami na dapat pigilan ang mapanlinlang na impormasyon na layong lokohin ang taong bayan. Naniniwala kami na dapat pigilan ang mapanlinlang na informasyon na layong lokohin ang taong bayan.
Ang aming panata, labanan ang fake news sa abot ng aming makakaya. Ang aming panata, labanan ang fake news sa abot ng aming makakaya. Ang aming panata, bantayan ang mga magtatangkang magpakalat ng maling impormasyon. Ang aming panata, bantayan ang mga magtatangkang magpakalat ng maling informasyon. Panata namin ang magpalaganap ng katotohanan sa lahat ng aming iuulat. Panata namin ang magpalaganap ng katotohanan sa lahat ng aming iuulat. Panata naming tiyakin na sinuri at mapagkakatiwalaan ng impormasyon bago ito ibalita. Panata naming tiyakin na sinuri at mapagkakatiwalaan ang informasyon bago ito ibalita. Panata naming gumawa ng mga hakbang para di malusutan ng peking balita. Panata naming gumawa ng mga hakbang para hindi malusutan ng peking balita. Ang panata namin, ipakita sa publiko kung paano matutukoy ang fake news para sama-sama tayong labanan ito. Ang panata namin, ipakita sa publiko kung paano matutukoy ang fake news para sama-sama tayong labanan ito. At panata naming ipaglaban ang katotohanan para sa bayan at sa mga susunod pang henerasyon ng mga Pilipino. At panata naming ipaglaban ang katotohanan para sa bayan at sa mga susunod pang henerasyon ng mga Pilipino. Maraming salamat po. Mga kapuso, ladies and gentlemen, yan po ang ating panata Kontra Fake News. Thank you very much to our GMA executives and all the partners who joined us this morning and to all the guests who were with us. This actually brings our ceremony to a close, Emil, at this Yes. point. We'd like to thank everyone for being with us. But before we ask our guests to exit, we'd like to request everyone to please be seated for a very brief photo opportunity. And we would like to call on our photographers to please come forward. So you may find your best spot. All right, we have our photographers in front and at the back. Thank you once again to our executives and partners. Ngayon naman, Emil, we'd like to welcome none other than Anthony Rosaldo para kantahin ang ating panata sa bayan. Aling mang sulok ng daigdig aabutin, tutuparin ang matayog na panata. Kapuso tayo ipinabalita ang totoo. Kapuso, ikaw at ako. Serbisyong totoo, alay sa Pilipino. Buong-buo ang pwersa, tayo'y maninindigan. Balitang totoo, ating sandalan at sindihan. Katotohanan, magpapalaya sa bayan. Katotohanan, magpapalaya sa bayan. Katotohanan ng panata natin
sa bayan. San man tayo mapadpad, ipaglalaban ang totoo. Isa sa puso ng Pilipino, katotohanan magpapalaya sa bayan. Katotohanan magpapalaya sa bayan. Katotohanan ng panata natin. Katotohanan ng panata natin. Katotohanan ng panata natin sa bayan. Panata natin sa bayan. Panata natin sa bayan. Thank you very much, Anthony. Thank you. This is our timeless panata that we have had for years already. And hanggang ngayon, Emil, nananatili pa rin ang panata sa bayan na ito. Nakakapangalisag ng balahibo, yung awitin ni... Oo, ako nga, tindig balahibo talaga, no, Emil? Hanggang ngayon. At sa punto ito, we'd like to request our partners and of course our GMA executives to kindly face the cameras while holding your pen for another photo opportunity. And of course, with your best smiles. Thank you very much. And one more request. Please all rise for another photo. This time, simply facing the cameras and smiling. Okay na raw. All right, thank you very much to our distinguished guests, of course, our GMA Network executives, for your patience and for joining us this morning. So one last request before we exit the stage. Please come together in the middle and just one last smile for our video, this time for the video capture. Okay. Thank you. Thank you. Ikaw naman. We'd like to request the photographers to kindly take a step back to allow our video journalists to get the official video capture for the event. Thank you very much.
Just one other request, if our guests could kindly look at this camera on the crane and just follow the camera. This camera po. Ah, okay. All right. Very much. Once again, to our GMA Network executives and partners, a big thank you for being with us this morning and Maraming salamat po. congratulations to everyone. Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong umaga. Emil, isang malaking karangalan ang makatrabaho ka ngayong umaga sa pagtibay ng ating Panata kontra fake news. Maraming salamat, Pia. Until Thank next you very time. much, Salamat Emil. po. Thank you. Mamalayan.